Hello mga kalokoy, so for today's video mga kalokoy ay maliligo muna kami sa dagat kasi gusto naming magpapaitom sa dagat dito sa Olanggo. At buti naman maraming motor ang bayaw ko kaya hinuhulaman ko na ang Nmax niya kasi ibinilin ko ang Mio ko. Naliligo para kami ngayon dahil birthday ng aming kambing na si Meme kaya sobrang gwapo niya sa araw na ito. Ito ang video. Tonight will be the night that I will fall for you over again. Kaya bago tayo magsimula na tayo. Intro. Ito pala ang bayaw at ang bilas ko na laging nanghahagad sa laag at kami naman na kumukuyog kaagad pero pinapauna muna namin sila para makauna ug abang sa cottage kasi ang bata namin nilalambing muna nila para naman sila ay masaya at hindi nagdugay lumakaw na din kami at salamat sa bayaw ko na pinahulam ako ng motor kasi ang aking Mio ibinilin ko sa angasil kaya Nmax muna tayo at ito namang mag-ina na excited na pati ang aming yaya. Ito pala ang highway ng Olanggo na para lang lapu-lapo kaya maghinay-hinay lang tayo kasi hindi sa atin to. Bago pala kami umadto sa beach, pumalit muna kami ng mangga at banana. Pumalit na din kami ng lechon manok kasi walay lami kung puro rakan o nimuhang kaunon at yan tinatagod-tagod na ni kuya sana hindi niya kuhaan og paa. At dito pumasok na pala kami sa gubat, sa daanan. Isa pala itong hidden beach na ang pangalan ay By the Sea pero walang nanininda sa tabing dagat kaya iwan ko lang kung bakit nila tinawag na By the Sea. Bibili tayo sa tabing dagat pero walang tindahan. Itong anak ko na parang nag-i-enjoy ng maayo pero iwan ko lang pag uwi kung mabubuyagan ito. Grabe ang dalan, sudlunon kaayo, purti pag yung batia kaayo kaya magdahan-dahan lang ako sa pagsulod ng motor kasi baka masira at hindi nadugay jud mi maayo kasi medyo sudlunon lagi siya kaayo at buti naman kami ang nakaunang abang sa cottage dahil ang cottage dito isa lang kabuok at ito naman ang view sa Lapu-Lapu. Sobrang nindot kaayo, white sand pa pero maulagi sodlunon pug kaayo pero nindot man pud siya og view at buti naman merong nagbabaligya ng swaki kaya dali-dali kaming pumalit baka papalitin pa ng iba. Paborito pa naman to nila. Nindot kaayo ang dagat kasi blue ang langit kaya dito maglalambingan muna kaming tatlo para masuya ang uban. Hahaha, joke lang. At ito namang dalawang pamangkin ko na nag-i-enjoy kahit mainit kaayo. Bahalag mang lagom sa kainit kay mobalik raman nagkaputi ilahang panit kaya nagmukbang na kami dito sa swaki pampadagdag resistensya at dito pinapatulog muna namin si baby para makapabor na pud mi. Buti na lang boy scout ako at hindi ko kinalimtan ang ngiyang duyan at dahil nakatulog na si baby nagtiwas na may og mukbang kahit kunti lang ang baon namin ang mahalaga pa rin ay importante. Meron pala kaming dalawang soft drink, isang lechon manok, kanin, tubig at swaki at dito nilubog na namin ang matinaw na dagat para hindi makikita ng aming itlog sa mga isda at pagkataod-taod kinakapoy ako kaya matutulog muna ako ng 2 minuto at ang aking partner naman iwan ko lang kung nasusuya ba ito siya o ayaw niya lang talaga maligo kasi hindi pa pwede paliliguin si baby sa dagat at dahil kinakapoy na kami ay nagdesisyon ng pumauli kasi nalulubog na ang dagat dahil sa amin at hindi ko na ito patataasin dahil kinakapoy na akong mag-sell stock dito at maraming salamat sa pagtanaw sa aking video. Fuck you.